guys, welcome back sa ating channel. So for today's video, we will continue working dito sa ating reader if I build. Pasensya na kung medyo natagalan kami sa pag-upload guys, kasi we are waiting on parts, yung mga small bits and pieces na mahirap hanapin. So ngayon guys, i-install na natin yung ating headlight assembly at saka yung kanyang cowling at saka yung mga components, na lahat ng components dito sa harap guys. Bago nga pala natin simulan itong video guys, please hit like and subscribe at saka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ng i-upload natin. Guys, so bago natin install yung ating headlight and cowling assembly, install muna natin itong ating clamp and itong handlebar assembly. Guys, so temporarily in-install muna natin itong ating mga damaged parts. Don't worry guys, kasi i-upgrade naman natin ito siya in the future episode. So temporary lang muna ito guys, kinabit natin sila for mock-up purposes lang. Guys, so bago natin install itong ating cowling assembly, so i-assemble muna natin siya as one unit. Kabit muna natin itong ating visor guys.
Ito nga palang ginamit ko guys is grommet, yung para doon sa cover ng TMX. Since hindi ako nakita ng rubber na pang radar talaga, so ito na lang ginamit natin guys. Since hindi tayo nakabili ng complete set nitong kanyang signal light socket guys, so nag DIY mo lang muna tayo guys para lang mapa-function natin siya. Una, gabit muna natin itong mga socket niya guys. Purari lang muna ito guys habang naghahanap pa tayo ng socket for the meantime lang na para lang mapafunction natin siya guys. Itong butas guys, yan, pasok natin siya dyan. Guys, so nilagyan ko na nga pala sin itong clip nut nya guys. Dito natin ikakabit tong ating bolt. Yan, parang ganyan. Yan. So ikabit na natin siya guys. Guys, so since maluwag siya kasi grommet lang yung nilagay natin dito sa ilalim guys, gawin natin guys, lagyan natin siya nitong rubber, yung hose na kinat ko lang, tapos ilagay natin dito sa ilalim. So, tanggalin muna natin siya guys. Mahigpit na siya guys. So ngayon kabit na natin ulit guys. So ngayon na fix na yung ating panel gauge at saka nakabit na natin silang lahat. So ngayon subukan na natin siyang switch on for the first time guys. So umiilaw yung ating check engine light guys kasi hindi pa kompleto yung parts natin. Hindi pa nakabit yung ating injector at saka yung kanyang throttle body. So I think normal lang na umiilaw ito. Okay, gumagana yung horn natin guys. Try naman natin yung signal light. So umiilaw siya dito sa panel gauge natin. So tingnan natin doon sa harap. Sa kabila naman guys. Yan. So medyo mabilis siya mag-blink kasi wala pang ilaw doon sa likuran. Try naman natin yung park light. Yan.
guys, so that's it for today's episode. I hope na nag-enjoy kayo as much as I did. Gusto ko na talagang pindutin itong start, kaya lang hindi pa pwede kasi kailangan pa natin ikabit yung ating fuel system at saka yung kanyang injector. Kung nagustuhan nyo nga pala ang ating episode for today, so please hit like and subscribe. At saka click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videong i-upload natin. Thank you guys, and I'll see you sa ating next episode.